Hi guys, welcome back to my channel, and for today's video I will be talking about my experience during my medical exam for my K1 visa. Although I cannot remember exactly the order of events during that time, but I will try my best na pagsamasamahin lahat ng nangyari on the first day and on the second day. That's right. There are 2 days for your medical exam, and I am not sure, but I think it's not possible to just have 1 day na makompleto mo yung lahat. No, it's not gonna happen. Sa sobrang dami ng mga nagpapa-medical exam. And yeah, so let's get started. Pagdating ko doon, around 8 or 8:30 I think, sinalubong na agad ako ng security guard and he asked me for my requirements. So lahat ng papel na kailangan mo and your picture, ilalabas mo na. Ang alam ko, pag pinagsama-sama niya yon, tapos meron siyang paperclip, tapos binigay niya ulit sa akin. So yun, dun ko unang nalaman na kailangan pala kita yung dalawang tenga sa picture. Sabi niya sa akin, sige ma'am, itry mong gamitin yung passport pictures mo, pero kung hindi sila pumayag, pwede ka namang magpicture sa labas. So that's what I did, and it turned out na okay naman sa medical exam. So later on, malalaman nyo kung anong nangyari. Okay, so pagpasok nyo sa reception, maraming upuan doon, tapos may mga counters, and pipila kayo para ibigay yung lahat ng papel nyo. And then, pupunta kayo ng cashier. So, bawat country, like New Zealand, Australia, Canada, and USA, may kanya-kanya silang sariling cashier. So, kung sa USA cashier ka pupunta. Okay? So, ayun. I believe it was the 5th floor kung saan kami nagbayad. And doon din sa 5th floor yung vital signs taking tsaka physical exam. So, yun. Pagbayad namin, pinapunta kami sa 3rd floor, I think. And tinignan yung passport ko. So, make sure yung passport mo may sign na. Kasi may part doon na kailangan mong signan and I did not sign it. And yun, sabi nung clerk doon, pakisign po. And then, bibigyan ka nila ng consent. So, para sa naman yung consent? Yung consent is to make sure na okay lang sa'yo na i-check yung blood and urine mo. So, taking your blood is an invasive procedure. So, kailangan nilang mag-ask ng consent, and also, i-check nila kung meron kang sexually transmitted disease. So, with that consent, malalaman mo na they will keep the result confidential. Okay? So, that's it. And then, after that, pagbigay sa akin nung consent, hindi nila agad tinest yung urine and yung blood. So, marinig mo, tatawagin yung pangalan mo and sasabihin kung saan ka pupuntang floor. By the way, kung hindi ka naman masyadong hirap maglakad, you can just take the stairs kaysa mag-elevator ka, kasi ang tagal mag-elevator sa St. Luke's Extension Clinic. So, yon. Unang ginawa sa akin was Xray. Sa Xray, ipapakita mo ibibigay mo yung folder na it contains your requirements, and then tatanungin ka nila kailan yung LMP mo. Ano yung LMP? That's the last menstrual period. So, kailan yung first day ng last mens mo. Okay? So, yun. Just to make sure lang na hindi ka pregnant. But if you're pregnant, just tell them that you're pregnant or you're suspecting that you are pregnant. Okay? Then, yun. Papapasokin ka nila sa isang room kung saan magpapalit ka ng hospital gown. So, kailangan mong tanggalin yung bra kasi may
bakal yun, 'di ba? So, kailangan mo tanggalin yun. Makikita kasi yun sa X-ray. Tapos, meron silang basket. Doon mo ilalagay lahat ng gamit mo, including your bags and your clothes. Hindi mo sila iiwan sa room na yon. Dadalhin mo sila sa loob ng X-ray room. And, kailangan lagi mong i-make sure na kita mo yung gamit mo. So, ayun. Anong nangyari on my X-ray? So, in-X-ray na nila ako and okay na. Pumunta ako ng second floor para magpa-extract ng blood and my urine sample. Biglang tinawag ako at sabi, i-X-ray daw ulit. So, natakot ang lola mo. Bakit ako i-X-ray ulit? Ano nangyari? Meron ba akong something? Kasi I worked in the hospital also and I was exposed sa kung ano mang, kung saan ka man pwedeng ma-expose. So, natakot na ako baka meron akong tuberculosis, pero yon. So, sabi ko, ma'am, natapos na po akong i-X-ray, pero tinawag ulit ako. Sabi niya, yes ma'am, kasi may gusto lang confirm yung doctor namin. So, yun, medyo natakot na ako at naalarma na ako kung bakit. Kasi syempre, kapag na-X-ray ka na at gusto nilang i-confirm at i-X-ray ka ulit, may something. Baka may something. So, yun. And then, so, ulit-ulit. Pumunta ulit ako dun sa room kung saan ka mapapalit ng damit and stuff like that. Tapos, pumasok ako sa X-ray room and I asked the technician. Sabi ko, ma'am, anong view ba? Tapos, Apico-Lordotic. So, it's a different view naman. So, yun. After that, nalaman ko na. Hindi na ulit ako tinawag dun sa floor na yon kung saan nag-X-ray. Wala nang ganap doon. So, natapos na. Pumunta na ako sa extraction, blood extraction. And doon, pipila kayo, may upuan naman doon, and makikita mo kung paano extractan yung mga patient. So, dalawang nurse ang nag-extract. I don't know if they are nurses. I think they are medical technologists. Dalawa silang nag-extract. Tapos, on the other side, sa same na floor pa din, doon ka magka-catch ng urine. So, take note na pag nag-catch ka ng urine, 'di ba, usually kapag ordinary urinalysis, midstream yung kinakatch mo. Pero on this exam, ikakatch mo from dun sa unang patak ng ihi mo. So, hindi ka maghihintay ng midstream. And hindi ka pwedeng magdala ng bag or ng kahit ano sa loob ng cubicle. Ikaw at ikaw lang talaga with your container. And may tissue naman silang available doon. And after nun, ilalagay mo siya sa maliit na basket. Tapos, doon meron silang ini-scan na barcode para malaman na sa'yo yun, sa yung sample yun. Tapos, ilalagay nila mismo doon sa container para hindi magkapalit-palit. So, yun ang nangyari. And then, yun na. After nun, naghintay ulit kami. Actually, napakatagal maghintay for the medical exam. Especially nung time ko kasi, malapit ng Holy Week. So, tinatry talaga ng mga nag-a-apply ng visa na matapos na nila agad yung requirements nila for the interview kasi 'di ba it should be a week before your interview. So yun, marami talagang nag-try na matapos agad yung kanilang requirements. So doon talaga yung dagsa ng tao. So now, naghintay kami for our past medical history. So yun, sinabi ko sa inyo before na kung meron kayong immunization card, pwede niyong dalhin. Dito, may mag-i-interview sa inyo na doktor. And, tatanungin nila sa'yo kung may mga naging sakit ka ba, kung ano yung
past medical history mo. Kung ano yung mga na-receive yung immunization and stuff like that. Kailan ka huling nakipagtalik? So, yung mga yon, hindi nila tinatanong just because gusto lang nilang malaman. Kailangan din nilang malaman kung ikaw ba ay pregnant or suspected na pregnant, kasi kung magbibigay sila ng immunization or ng vaccination doon at kung pregnant ka, baka hindi pwede. Okay? Then, next is the vital signs. So, sa vital signs, doon ako medyo naloka kasi dalawang nurse sa front desk ang nagva-vital signs at nag-weigh. After kong mag-lunch, saka ko bumalik for the vital signs. And tinawag yung pangalan ko para i-weigh ako. And yung weighing scale nila, katabi lang din talaga ng table para i-vital signs and stuff like that. So, winay na ako. Sabi ko dun sa nurse, i-BVS mo na din ba ako? Sabi niya, ay hindi, tawagin ka na lang ulit. Parang, ay, hindi ko makita yung point kung bakit kailangan tawagin pa ulit ako para i-vital signs. Kasi nandun na din naman ako. Pero yun nga, dahil siguro ang madami, hindi na nila makontrol yung flow. So, kailangan isa-isa talaga. Pero hindi ko talaga din magets kung bakit yun na nangyari. So, ayun nga. Pagkatapos kang i-vital signs, maghihintay ka ulit tawagin para sa physical exam. Question sa physical exam. Same questions din na I had before ako magpa-medical exam. Maghuhubad ka ba? Ano ang gagawin niya? Babae ba yung doktor? And stuff like that. So, yes, babae yung nag-physical exam sa akin. And, syempre, doon, tatanggalin mo yung bra mo para ma-breast exam ka. Pero hindi ka na magtatanggal ng underwear. Hindi mo na kailangan tanggalin yun. Tatanungin ka lang niya kung meron ka bang hemorrhoids and stuff like that. Pero hindi ka niya natitignan or i-internal exam pa. Huwag ka nang mag-alala. Okay? And then, so ayun. Pagdating ko doon sa room, meron dong may isang table and may bed sa likod nun. Doon ka hihiga for your physical exam. And ito, kung meron kang lump sa breast and natatakot ka na baka ma-fail ka sa medical exam, don't you worry. Kasi, like I said, pagdating mo sa physical exam, tatanungin ka niya and sabihin mo yung totoo. So, yun. Pag sinabi mo yung totoo, medyo may madadagdag na procedure sa'yo, but it will not really affect your visa or your medical exam for your visa. Hindi naman automatic na fail ka na agad doon. Okay? So, yun. Kung yun nga, ang example ko, kung may lump ka sa breast and natatakot ka na baka ma-fail ka, don't you worry. So, sasabihin mo lang sa doktor na mayroon pa akong lump sa breast sa kung right or left ba, and ipapalpate niya yon, hihipuin niya and stuff like that. And dahil meron kang something, hindi ka niya agad i-clear. But don't panic because gusto niya lang na ipakausap ka sa specialista. So, sa specialista ka naman niya ipapakausap. Kung may lump ka sa breast, kailangan mo makita ng surgeon. Sang surgeon, same pa rin, sa St. Luke's pa din. So, wala ka nang dadagdag na bayad, kailangan mo lang ay makita ng specialista. So, kaya binanggit ko din doon kung meron kang ultrasound, kasi pag sa breast lump, ultrasound ang ginagawa. Kailangan mong dalhin yon para ipapakita mo. Okay? So, yon. Basically, yun yung nangyari on the first day. So, from 8 to anong oras na ako nakalabas? Mga around 6
no, 6 p.m. Yeah, around 6 p.m. na ako nakalabas ng St. Luke's. And hindi talaga biro ang magpa-medical exam. So, yon. On the second day, dumaretso na agad ako sa 5th floor for my medical exam, physical exam. Kasi I had to meet the surgeon. So, yung surgeon was a male surgeon, and but you don't have to worry kasi meron namang nurse na mag-a-assist sa'yo. So, kung natatakot ka kasi male yung makakausap mo, okay lang naman. And you don't have to worry yung sasabihin sa'yo ng surgeon is hindi naman makakaapekto sa visa application mo. But of course, it's for your own safety. Okay? So, yon. Sasabihin niya sa'yo na hindi naman to makakaapekto sa application mo. Pero of course, kailangan mo ding malaman na ito yung mga dapat mong gawin since you have that. So, yun ang nangyari. Then, after that, so, actually, dumating ako ng St. Luke's on the second day ng 9 a.m. Kasi, before 9 a.m. Kasi 9 a.m. daw mag-start yung physical exams with the specialist. So, after nun, sobrang tagal akong naghintay for the immunization. Sobrang tagal talaga. So, from 9, bumunta ako ng reception dahil akala ko doon na tatawagin, pero hindi pa pala kasi yung immunization. So, natatakot ako kasi ang tagal bago ako tawagin. I am not kidding. Siguro after the physical exam, mga 5 p.m. pa nag-start naging klaro sa akin na may immunize ako on that day. Kasi hindi kami talaga agad tinawag. And yung mga nauna sa akin, tinawag niya yung pangalan nila, na-release na yung papers nila, yung sa akin hindi pa, pero halos magkakasabay lang kami. So, yun. Naghintay kami sa reception para tawagin yung pangalan, pero hindi tinatawag. And isa-isa yung folders dinadala sa taas para ma-immunize. And hindi ko makita yung pangalan ko. So, wala akong choice kundi maghintay. And, so yun, nung 5 p.m., unti-unti nang tinawag yung mga mabavaccinate sa araw na yon. And, siguro, mga 50 yung tao na i-immunize on that day. And, nasa may bandang panghuli pa ako, mga 45 to 50 yung name ko. So, talagang ninenervyos na ako nun kasi baka dahil dun sa Xray na inulit, baka may something. Pero yun nga, habang naghihintay pala kami sa reception, napansin ko na may mga taong pumupunta on the right side, parang pulmonary section or pulmonary area, mga nakakamask na sila. So, I guess na once na may makita sila sa X-ray mo, kaka-counsel ka na agad nila, kakausapin ka na agad nila, ibibigyan ka nila ng mask, at i-inform ka nila, instruct ka nila sa mga dapat mong gawin. So, thankfully, hindi naman nangyari sa akin yon. And, yeah. So, it turned out na siguro medyo malabo lang yung shot sa akin ng X-ray, kaya kailangang ulitin or hindi ako masyado nag-inhale deeply. So, yun ang nangyari. Then, after nun, na-immunize na. Anong oras? So, 5 ko nalaman, tapos mga around 8:30, nakapila na ako para ma-injectionan. Tapos, ilang injection? I believe 3 yung na-receive ko on that day. And yeah, I have confession. Nagka-mumps ako after ma-injectionan. But hindi siya ganun kalala compared sa kung bago ka palang magkakaroon ng mumps. I believe kasama yung I think it's MMR na binigay sa akin. I think MMR. So yun, nagka-mumps ako.
before akong makalipad to the United States. Yon. And I believe it's because of the immunization. So, yon. Pagka-immunize sa akin, bababa ka ulit sa first floor para hintayin na tawagin yung pangalan mo and i-release yung results mo. And make sure na hindi mo i-open yung envelope. Yung envelope na yun, dadalhin mo siya sa US Embassy, interview mo. And meron kasamang CD. So, yun yung copy mo with your Xray. And meron ka ding sheet na kung ano yung mga yung mga vaccine na binigay sa iyo. So, kailangan mo yung i-photocopy kasi pag di mo dito sa United States at kailangan mong mag-apply ng trabaho or stuff like kung mag-aaral ka, kakailanganin mo din yun. So, in-advise ako ng mga 5 copies ang i-photocopy mo dun sa papel na yon. So, that's it. It turned out na medyo mahaba-haba yung time na naghintay ako kaysa dun sa mga kaganapan sa medical exam. Pero, it's all worth it kasi nandito na ako sa United States. And kung isa ka sa mga nag-aalala dahil hinihinala mo na baka may something sa'yo and maka-apekto sa visa application mo, huwag kang mag-panic, just relax, mag-pray ka, and maniwala ka na everything will be okay. So, yun lang. And I hope na na-enjoy mo tong video and I'll see you next time on my next video. Bye!